Isang piraso na lang para kalating kilo. Isa na lang ante. Hello mga ka-dragon, good morning. Ayan, nandito ulit kami sa farm ni Auntie Ligaya dahil ngayon sila magpapa-harvest ng talong or eggplant. Ayan, mag-harvest tayo ng talong din, ibibinta natin siya mga kabahayan. Wala pa kasi silang buyer. Ang kilo ng talong is magkano ngayon? Mahala ng talong ngayon kasi kahapon bumili ako dun sa tindahan. 4 na piraso, 30. May butas pa yung dalawa. May uo. Reject. So, yun. Tara guys, samahan nyo ulit kami magpitas ng talong. Talong ni Gretchen. Wala akong talong. Talong na Uncle Sunny. Talong ng kiluyeng. Oy, tao. Oy. Ayun pala yung ating batimba eh. Samahan na rin natin ng sili, syempre. Oo, bagay. At mo niya bilog pa yun eh. Ayun, oh, may Ayun, bilog. masarap, Ayun, no? gusto ko, yung puti. Katalay? Ayun pala, may bayad na tayo isa. Sige, isa tayong plak. Oo, akin tong Bigyan plak ba't na yung to. ano mo, oh, basket? Lahat pati yung may sira para. Opo, sir. Hawa-hawa. Good to, good. Ayun, kakintab, oh. Yan mo lang ako. Ganda oh, walang kasira-sira. Ang kintab-kintab. Ang iti nagkawang katunan. Ang iti nagkawang. Nabaling nagkatunan. Yung kayo at ang kawang. Ibalong lang yung tagbura. Hindi doon ko sa isang flat mo. Unang pitas nyo pa lang to, Kuya Uyay. Ay, pangatla na pala. Sirop namin. Ay, matanggal pa itong mapakinabangan, no? Dami pang bulak. Hindi ko ng sibin. Mag-ano na rin tayong sili para ibinta na rin natin. Di katil, di ko may katunan. Katanin, dinis, katanya yun. Yeah. Ito oh, sira na to oh. I-post mo kaya ate mamaya. Kasi Oo, post natin. Per, ano, may per kilo. Ay, hindi ko na pala area. Magkano, Kuya Uyay, pag ano, per kilo? Para i-post na lang namin. 60, 80, 100. 60. Hindi ba mura? Ito ay kung magkano ang gawin natin. Bakit sabi ni Cinta mo na may 80. magkano ang kuha yung 80. talong ko nagko. Hmm. Adi may sa kanong nga baan na din may pang bandel. 500. 500. Oo, 500. Ay sa bayan siguro yung ko dito ay. Uri no bintan, no cinta no balino. Kabil mo lang ito sirop naman ako. Perdi. Ay, ano pa yan, organic na. Guys, oo, tanggalin mo na yan. Bago tayo ng kuwan, kaya 5 araw bago tayo kasi bago tayo ng buwan. Dami oh, kalalaki oh. Dami ng sira. Bago tayo ng bunga, mga 5 araw. Gatel bagi. Ang samra. Hindi mo nagbili. At yun na to maakon. Sira. Ay, ito, ang ganda. Matingnan mo kabong na no magunggo. Kaya nga, ito mapunta na ano. Diba? Kaya lang yung iba nag-agkurusing. Ganyan, no? Hindi nag-motion eh. Kaagin. Kadami ko sabi sa akin ng talong. Ha? Sa akin, kadami ko sa akin ng talong. Basta magdaan ako dyan sa kusada. Kung siya di ka di bayer. Ay di ka Sa dito. tingin ka daw kami dalang timba. Nagbayer. O ngayon, isur-usur tayo. Mamaya. Hindi naman mainit eh, maganda magbenta. Ante, tignan mo yung nadaanan ko ha. Baka may ito. Tingnan mo, meron kong tumula oh. Ay, ang tipasing sa ilalim. Ayun oh.
Merong talong na haba, meron din tayong talong na bilog doon banda. Dami, mga dalawang sapit ng kapang. Ito daw. Magtinda tayo. Hanggang makakaan. Hindi ka na makaugaga. Hindi. Kapag pulang dito, ganito na naman. Ilang araw na naman yun, pwede na naman pitasan. 5 araw daw. Oh, tingnan. Nay? Aka na Rab. May siya. Isang daanan lang pala eh. Oh. Pag-iisa ba naman kayong takap? Pag sa atidyuan niya, kung saan nakarating. Kung saan yung madami. Oh. Basta kung saan yung gusto niya lang. Ikaw ay taga-ulit ng kanya. Wala lang ang buwan niya. Marami yung dito. Ang sarap talaga kapag mayroon kang sariling gulayan. Dito pala si Kashali sa... May low pressure ngayon guys. Good luck sa mga magsisibuyas. Sabay-sabay tayong manalangin. Abunor pala sa inyo, tinaw sa inyo. Natunawin ang bagyo. Iba ang panahon ngayon, oh. Iberda bakod siya, te? No. Ba't yung mga iba yung kulay brown, Kuya Uyeng, na ano yun? Dahon. Matinman na eh. Daming baklaglagan ka lang. Hindi mo maiwasan yan. Mahugog yung bulaklak. Mga tuyo na yan, kaya madaling nalaglag. Ay, ano? Itong pinakamalaki siguro. Puno na yung lagayin mo, Jay. Hindi mo na din sa buhatin mo na itong basket. Karami pang nyatang tira. Yun, oh. Wow. Kaya lang pipilian pa natin to kasi mga reject yung iba eh. Ito sa ano daw to? Sa hangin. Tapos naulanan. Agkorsing. Aggood-good to ilalat na. Yaman na sa Tiligaya guys dito sa Taraw. Hintay. Kasi pag yan magtanim sa Tiligaya eh. Sila ay masipag. Ngayon hindi lang daw. Hindi lang. Ito yung ano oh.
Wow. Yung bilog. Iba pala talaga yung kwan niya, no? Puno niya. Ay, yung kulay. Puti din. Ito kasi, pag ano, yung violet. Violet din talaga yung kwan na. Puno. Mula ka sa ito. Ito, masarap sa pinakbet. Yan, yung mga bilog na yan. Dapat tembus di kukumap palingki paglikuan nyo. Kadami din yan. Ilang bandil lang di. Sa Manot ba may tanim na ganyan? Ni, tukiro ka nung ito ha. Para doon tayo Di magsimula pagkukuan na ka na magbili tamay din. sa bandil ka. Isang ribo. Ano ko nakito oh. Saan? Ah, pwede na yan pang ulamin ng kwan. Katakot yan. Kaya ah. mo tong Jambuhat. kaya mo tong kainin. Kasi Kaya may mong ubos. ubusin. Di pala maganda pag may gadiso yung ano Oo. niya sa lupa. Dapat hindi siya magsayad. Kasi uudin na siya. Tsaka magakilo siya. Ito yun eh. Nagimas na nga tarong. Tapos yung kabila, may kamatis naman. Kaya lang kunti pang hinog. Di, iba rin ang presyo nung ano, tala, tong bilog. Magkano ba isang balot na bilog? Kung na yan. Magkano bagsak nyo kay Ate Aleng? Sa ating gabigay daw kami santay. Atong sang? Tatay. Gabigay Dito pala galing yun. Sira-sira man. Talong ni Paseng. Talong ni Ligaya. Puti. Yan, puti dyan. Ay, sile. Itong talong. Mamaya may sile pa dito. Ay, burasan pa yata ka na? Oo. Pwede dakil. May malalaki na magtigas na yan. Para mabinta na. Isabay-sabay mo. Para hindi na marin. Pangit na yan pang ano, magtigas. Sili pa na, hindi na magkuha. Oo, pwede na to. Kasi kainaman yung ganito. Madamuyot yung bilog na yan eh. Dahil buong oo, pero gasayat. Nakalaki. Yan ang ganda. Nakalaki. Ba't cute man ng ano oh. Bunga ng ano kamatis.
ampalaya pa para sabay-sabay na pakbek. Nag-i-sprayan yung ampalaya? Di ba napitasan na natin yan? Meron pang ano yan, natira. Yung medyo maliliit pa naglaki Oo, na sabay yun. natin binte yun. Malalaki naman yung iniwan natin doon eh. Dapat ko may lindot pinaggawan eh. Sa bahay din meron ka. Hindi na alam ko na eh. Ano tayo sa sili? Info? Kamatis pa. Ay ano, Hindi pa mali. yung kamates. Yung isa yan. Kamates muna. Ito naman guys, ano, upo. O, diba? Kasi pag magtanim ni Uncle Uyeng at ni Arak. Ano ba yung darigana? Ayan oh, pwede naman yan ipahinog, diba? Butinggan. Ay, ano yan? Babaeng kamatis. Na-harvest na kasi namin yung ampalaya eh. Sitaw rap, dapat may sitaw kayo. Saka cubitaw. Kaya cubitaw. May sitaw ba? Katanim to lang man. Kumpleto na ah. Ang pinakbit ng Tiligaya. Yan o, Hindi ka magpunta doon? Ito dapat hindi nga daw yung mga kando. Ayun ako naman naman. Ay, shit. Ang tago. Itong kabilang side naman guys, ano to? Mani. Walang katapsang mani. Kamute, yung doon sa kabilang sinilong, ano naman, kamute, tsaka munggo. Ito, mani. Kompleto, Ricardos. Ba't kakukit naman to, Rap? Hindi, nagplak yan. At hilitan ng nahinog. Cherry. Cherry. Oh. Tomato cherry. Paglaw, ganga kakasong kamakaw. Oh. Meron talagang ganyang kaliliit. Ganda pa nga yung pagpulang-pula. Pwede mo to, ano nyo, ipapol mo na lang, ganito. Kamakag ka nga. Kamatis eh, oh. Umuyin mo. Cute. Parang aratilis. Tingnan natin po na. Tingnan natin bangkilo. Sama-samahin. Talaga maiwasan yung wood eh. May dula ko tayo na guys. Nabagkat tayo nga raw. Trailer eh. Ilatag natin sa trailer no? Banda sana eh. Dala nila ba yung trailer? Hindi man nila ginamit yung pagsakyan lang ng yero. Sino kaya mautusan nila? Sama sa atin. I-post mo. Nila, picture mo. Kuya ulan kaya nilo. Lanuin ka. Di manuot. Yan, meron pa tayong sili. Kompleto na. Pinakbot ng kinalabasan. Sahog na lang ang kulang. Nag-spray ka ng palaya? Tingin na ako. Sama natin sa kwan. Palaya. Dito na Ricardo. May nasimot pa kami sa ampalaya.
palaya naman. Talagang kumpleto. Kami na magpikot ng sili. Pabahan tayo, Je. Pagharap baga ako ng mga Tuloy natin sa timba. Wala lang, nagdiso doon sa kwan. Hindi kaya to. Oras maybe na para masakto sa tanghalian nila. Bilisan nyo para makahabol tayo sa pananghalian, guys. Tanungin nyo muna kung anong ulam nila. Pag sinabing wala nga, Awan niya. o di may dala lang kami gulay. Paano kung wala kang pambayad tayo? Oy. Lagi na lang. Alam na. Magkano to, Kuya Uyeng? Isang 20. 20. Ah, 20 lang yan. 20 lang yan. Tarang. Ay, may butas to. Okay lang yan. Yung 3 piraso. Kasama sa buhay. Ikaw man din kintindahan na. Oo nga, dalawa pa. 30, di wala nang natira. Ito guys, itong isang tali, 20 to. Ang laman niya, 5 piraso. Binuras namin ako. Binuras ko talaga tako. Panibago ah. Subot na. Talong kayo dyan, 20-20 lang. Talong ng kilsani. Nabulok. Natiko. Nabulok yung iba. Magkano kilo ng sili niya, Uncle? 40. Rigdik. Dito lang tayo Sa kamates. sa rigdik na lang tayo. 40 din. Kahit brown naman siya, okay pa siya. Huwag lang yung butas. Pag sa malalaki, unang pa rin yung kunting butas niya kay malaki nga siya. Kasama sa ano yun. Kasama sa bintahan ka mo yung sira. Pinaanin ko Itong bilog guys, ano rin yan. 5 piraso, 20. Pero ang per kilo niyan, 80 na. Magkano ang kilo ng kamatis? 40. 40. Ang talong na bilog, 80. 40. Sili, 40. Yung ampalaya hindi ko alam. 60 yata. Ang talong na haba, 80 per kilo. Dito nanti oh. Yung mga baluktot na ito. Kadaming sili. Sige, isa Parang hindi pa nababawasan yung sili nyo. Oh. Dami. Dami ba yun ang ada? Okay, malapit na tayo matapos. 3, Wala na nang halian na. Magluluto ng mga 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Magkano isang supot na sili? 10 piso. 8, Dami na eh. Kadami ng laman. 9, 10, 30. 10 piso? Oh, ay. Kalma mo yan. So yun guys, bale magtitinda na kami sa baryo. Tagi-isa kaming bit-bit, medyo mabiga. Ihabol namin yung pananghalian nila. Yes! Alas 10 na. Bili na sili talong. Mabigat Kamatis. Harvest and sale na naman tayo guys. Balik na naman. Hindi ganyan, hindi ganyan. Unahin mo muna yung Na, ang dami niyang gulay ni ate. Nineng. May talong din siya, oh. Talong pa siya. May okra. Ay, may kamatis. Ang dami. Oh, kadami ko. Ay, may talong natin kung magbinaba. Ayun, may napagbintan si Giging Bilog na talong. Tayo, bawasan na lang. Pero tag 15 na lang. 3. Kunin lahat. 10 kwanto te? Kunin mo na lahat eh. 4. Babad na, initan na. Oo, dapat to mababa yung luna. 5. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. 61. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69. 70. 71. 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 80. 81. 82. 83. 84. 85. 86. 87. 88. 89. 90. 91. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. 100. 101. 102. 103. 104. 105. 106. 107. 108. 109. 110. 111. 112. 113. 114. 115. 116. 117. 118. 119. 120. 121
anim. Sili na, hindi ko nangalan. Marami ako manang oo. Pagkaluto ako ng sukyan namin, di pang kain ng magangkong 10. 150. Thank you very much po. Ganyan daw yan. Thank you, Tay. Oh, para ano? Ba't may isa pa? Hindi, reject to. Thank you pa. Si Arap po. Kawawa naman si Arap. Dagdagan nyo kaya yung dalamate. Gawin tayo. Para makita nila yung talong. Nahaba. Pakita mo lang. 25. Anong tanong niya? Kamatis ay? 10. Yun o, bilog na talong. Ay. Hindi, yun na lang nga ba? Yan na sa? Dalawang halo. Ay, per kilo? Hindi po, meron pong nakatalo. Ay, meron po. Ay, pahinugin eh. Pagkawin na ng mayaman natin ano. Kaya atong isang daw yan ng tayo. Dalawa lang. Pili ka na dyan. Ilang kilo daw? 1 kilo po. Baka na. Wala po, 150 pa lang po yung kanamin kita. Ito, ante, laging mo. Ay, tao, sobra na. 1 kilo yan. Ay, 1 kilo. 40. 40, 1 kilo. Magkano lahat na kuha natin, be? 130. 130 lahat? Oo, 90 yun dun. Di ba 25? Oh, di ba? Alam niyo sa Manila guys, yung 130, oh my goodness. Hindi ka makabili ng ganyan ng Na ano 130. po? Magkano kamatis? 40? Oo. O di kalati. Kalahati, 20. Kalahati pa daw, Ra. Para wala nang Ay, isang bariya. kalahati, bale. Kalahati pante. Ay, entry. Kunin mo. Kamates. 300 guys. Okay, let's go. Thank you po. Thank you so much sa suki natin. At baka nagaluto na yung iba, hindi natin maabutan. Ne? Yung reject. Hala! Bakit? Nako, may nagtakbo yata dito sa reject natin na. Ba't may buray-rayan? Rap, talong. Ano yan na? Talong po na nga ba? Kamatis ay. Ito po. Ne, nakikita na eh. Teta. Ilan po? Tay. 25 lang na talong. Kalahating kamates. Magkano kalahati? 20 po. Pili po kayo ng talong. May timbangan po kaya. Mate. Dito na? Awan na loob ah. Awan mana nga, adariga nga. Bukas po. 25 ito. Thank you po, Kapibi. Yung kamatis po namin, baka bukas mahinog po riyan. Ate Jay, wala kang prospect? Ay, na kayo sa tinapay. Kunin mo yung kamatis ay talong dito. Talong daw, Rap. Agoy, kaganda doon. Ay na! Kunin mo. Ito, Teo, sa kube isa. Naghingi ka ng ng plastic sa may-ari. Thank you po, Ate Joy. Oh, wala po munang utang. Opo, hindi po kami mag-utang. Pero Wala lang ng plastic. Anuhan namin ng ano? Wait, timbangin mga te, kalahati. Te. Kalahati lang. Kalahati lang. Opo. Yan, isa, hindi, isa. Oh. Kurang nga ay. Sandali lang kita. Sunog na yun, oh. Maganda yun. Isaw. Isang piraso na lang para kalating kilo. Isa na lang, ante. Okay. O, sobra pa po. Isang go eh. Ito na malala. Oh, sukle. Kuha ka na. 30 sukle. 30. Oh. Wala tayong lima guys. Ay, napapalit siya. Ay, May lima ka dyan. kanina yung mga gulay yun. Thank you po. Binili mo lang yung talang? Bo, grabe ka na. Kumayaman sana ako din. Binili po. Ayaw po na sila. Hindi ka na rin ganong gulay dyan. 10 piso lang po. Ha? Dayo? Mamhang.
Hindi po manghang to. May manghang, may hindi. Wala na, nalugi ka na. Luto mo na, mabulaw. Masyado niya. Sana kung manaskain. Sige po, thank you. Kasi magkatakilabi siya. Sili, talong, kamatis, pareya. Sili lang? Thailand, talong daw. Ayun na lang, punta ka na lang. Sao, 20 ko nga. Ayun ba yan? Nakasupot? Hindi, iba yan. Pagsalapay yan. Ito po, talong 25,000. Ay, wala na, yan na lang. Dito tayo kay Tita Webis. Pakyawin mo na daw, antay? Wala akong pambili, wala akong punan. Kaya nga wala akong gulay. Pautang natin itong ikon guys, itong talong, saka sili. Kunin ko nga itong isa. Mayroong lang pala eh. Fiesta, ang gulay! Tapos 10 pisong kamates. Nagbila ko sa bayang hapon. Ang kilo, 30. 45 lang itong gulay. 30 na lang kamates sa bayan? Kamura na eh. Kaganda baga. Pulang-pula. O ano rin? 40 ang kilo. Madaling masira. Wala na ibang ano talong ay? Meron ka ba? Piliin niyo siya dali. Go. Pang display ko lang. Bakit kasi ito? Reject yan pang amin yan. O bakit Hanggang bigyan mo reject na na. ako ng reject eh? Hanggang reject na nga lang kami. Oh, bilang kita isa. Bigyan mo ng reject. Oh, ante reject. Bigyan mo nga ng kwan. Dapat lang talaga? 5 yan. Natanggal lo sa tali. May natanggal. O tanggal na naman yung isa. Okay, salamat po Ate Cheche. O tingnan mo nga, walang kita. Kurang kita Sarap na yan. tindahan na nga lang kami oh. Ay, arap ha? Ay, amin dyan, te. Ito man lang. Thank you po. Thank you ng madami. Dito daw tayo kay Manok. Dito tayo guys kay Aling Marisol. Galing Marisol. Sol. Hello, ulitin niyo mama. Ganto kalaki? Ganto kalaki? Isalida mo yung cooking. Si Mirna, ganto kalaki? Oh, ito mata. Ayaw niya yan. Ayaw maganda, kilo? Ano may mo lang idakul. Yahon arapot ko na nakul. Dato yun eh. Ate yun. Oo, nagdaktal dato may isa. Sagwa natin ya. 25. Tapos adi na eh. Persahan to guys. 35, 65, 60. Saan dato yun na? Naku, ulit tayong bariya. Ano ba bariya? Sa Aling Marisol. Salamat po. Ang mura-mura, 10 piso lang. Yan guys, ito na lang natira sa aming panindang talong at mga gulay-gulay. Pati yung sili, ante, bininta mo lahat? Hindi mo ako binigyan? Magmerienda muna kayo. Aileen? Irene? Bigyan eh. Paglintasin mo. Oh, bilangin man tayong napagbintan mo ah. Magkano yung ano? Wala nang dugdang. Dito lang? May pautang tayo, 180. Nagluko nila, no? Ito natin na natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 900. Gutom siya. Wow. Naka 1,000 din tayo mahigit. 60, 70, 80, 90. Oh, 1,000 na to. 1,000 plus. May pautang tayong 180. 80, 90, 100. 20. Magkano to? 120? 1 to 20 lahat ang aming napagtinda. 1,220. Eh, yung plus 180 na utang. Tapos na. Nai-plus na yun. Then, iba pa yung, ano, yung uwi ni Auntie Ligaya na hindi na namin sinama kasi nga ibibenta rin sa akin. So, ayun guys. Ayan. Bale, ito may pinapagawa kami. Parking ni Dragon ready. Red Dragon. Parking lot ni Red Dragon. Ayun na siya. Oh. Dito sa mga kasamaan kong magtinda. Oh, David, di ba napaubos natin? Oh, galing. Ang galing kasi ni JJ magpursa eh. Pursahan si JJ. Tinda talaga. Kahit hindi pa kumain yan. Durso nga sa durso. Pag naibagsak, wala na eh. Thank you guys! Bye po! Bye po! Bye! Thank you po! Ano ikaw? Ang lagay mo? Tamang tambay lang dito sa bahay.